Corruption, corona crisis sa ating nation. Dapat gobyerno may solusyon. Nagkaroon ng instant session, gumawa ng resolution. Media, radyo, TV station, obedes ng buong nation. Duterte may declaration, lockdown o isolation. Lahat Pinoy magbabakasyon. 119 daw ang solusyon. Bawal atin mga okasyon, pati na din mga recreation. Mga pulis ng konsumisyon, curfew dami ang violation. Pakituruan na ng leksyon, overnight sa police station. Mayayaman bigay donasyon, mahihirap hintay ng rasyon. Mga tao wala ng opsyon, ito ng normal na situation. Tulungan para sa nation, no reklamo, no more question. Sana lahat cooperation, ng lockdown, no more extension. Wear face mask for your protection, alcohol for disinfection, social distancing with abortion. Stop muna socialization. Bawal lumabas. ADA asa donation, frontliners pulang protection. Mga doktor naka-infection, AOH kulang sa aksyon. Nagkaroon pa ng detention, House Duterte pa ang faction. Opposition yan laging mention, imbis na part ng solution. Di ko alam anong intensyon, krisis na nga mayroong pampaksyon. Pilipinas, oy attention, alam nyo na next election. Gobyerno nawa ay mag-function, gamitin tama ang posisyon, mag-isip ng tamang solusyon. Puro dada kulang sa aksyon, proper hygiene, good sanitation. Patang people follow instruction, sundin lahat ang direksyon. Nandi maubos ang population. Ay, pwede na pala itong lumabas.